Nasa description sa baba para sa kompletong listahan ng ingredients. Ipaghalo ang mga nahiwang sibuyas, carrots, bell pepper, bawang sa ground pork. Ihalo din ang breadcrumbs at green onion. Isunod naman ang paminta at asin. Ilagay din ang itlog. Pwede ring haluan ng magic sarap o anumang pampalasa na ayon sa inyo. Halu-haluin ito gamit ang kamay hanggang sa magpantay ang pagkakahalo ng mga sangkap. Ito ang paraan paano balutin ang lumpia. Uulitin natin ng mas mabagal kung paano balutin ang lumpia. Maglagay ng kalahating kutsara ng nahalong sangkap at irolyo ito sa kalahati. At itupi ang bawat gilid at irolyo muli. Gamitan ng tubig para isara ang lumpia. Kaya gumawa ng hanggang 30 pieces ang lutuing ito. Iprito ito hanggang maging golden brown. At pwede nang ihain. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Salamat!